daw ko na di-vlog ma'am. Ano di subscriber ma'am? Mata daw, matadumutan. Yung may sakat daw kagawin daw na dyan. 12 point kaya dyan. Di sursahod na. Saan nabayag na nagsasahod? Sige nga eh. Pay. Mabayag pay. Agpadupay ah. Oh. Bawal nga daw. Bawal? Pabawal-bawal. Bawal. Diba, Junior, basta bawal. Mamaya tayong gabi. Pagsasaluhan yung bawal. Oo. Dati tagpuan. Nakita ng Aba, may dating tagpuan na kayo. Nagkamabaling na kaya ayaw mo yung Brad. Sakti mang palita sa watas mo pa lang. Damdaman na sa ito. Hello sa 1 million subscriber. Wala pa isang oras yun ha. Naka 1 million na ako. Dami man yun. Wala ka mga ibang lahi na like niya. Sa aking mga 1 million subscriber, hello, salamat sa inyo. Guys. Ngayon, nagpapamigay ako ng bonus. Bonus. Dito sa trabaho. Oy! Siyem, takbo! Bang. Pucha, galing! Fitness ko na naman control namin nga kasi na. Una. Ay. Nagwapo ko madali ba na naman control namin. SJS naman lang ito, nakalusutin. Dapat pang kulado na di bola. Nagkaman. Sa baling mo pang iba't buwan lang. Tsamba-tsamba lang hindi pa kamanag, nagbatok na. Pewan daw tarigi ko ah. Ganda madurong mo. Ay. Tanggal lang ulo na natin. Ako naging mga kanyan. Tanggal
Kay nulong. Ano yung baga? Konti DC, ano yung baga? Diba? May sarang nabasa dyan yung McLean. Next time na ako mag-practice ko. Ah! Ang sisit! Wala. Nabarot ka na dyan, sisit. Ah! May ganun na rin siya ngayon. Hindi talaga nakalusot. Papanigisal na natin. Ito na ba? Ano siya na nangyayari? Patay. Wala ta. Kita dami guys. Kita na kang ano, la-live. So nga birukin ka sa nakita ka kang la-live. Nabasa nga sa dagyan, nagpagangangan siya pa. La-live. Lalaro yata sa kabila. Ako na laro. So, nabasa ko. Nagtatawag ako. Ni. Kadon sa Panaylo Karo jayan ya. Hindi kayo kadjay. Pakai kanyo karon. Ayaman nyo manan. Di dati. Buyang bot. Dati sunod na rin. Ay, makigulo-gulo. Paul. Dapat nag-change niya.
Tinamaan. Wala, change pala. Cheese pa ng gayam. Starte. Live yan? Video rin yung kanina. Sabi Hmm. ko kanina. Hmm. Bola mo. Harap mo. General Luna. Shot. One time lang. Muntik na. Patay. Nasa kanya pa yung bola. Good rebound.
6. Dalawa lang naman pata lamang eh. Oo. Dalawa lang. 6. Foul, foul. Yan, 9-6 na. Warning. Nice. One time lang. Nice. Pass pala yun, pass. Sino pinalitan niyo yun sa? Diba, Andre? Ah, Sakit na pa, Andre. Tumibo na to. Ganun lang. kaning bulay yung bago? Parang nandun. Ginamit ko lang. Yung bola namin natagal. Hindi na bola ko. Bola na sa Arugao. Dapat ano. Basta. Last 7 nata. 7. Patay na. Break.